ating mga tagapakinig, no? Nandito po tayo ngayon sa Lawag City, Ilocos Norte, no? With regard sa mga na-recover nating mga floating shabu, no? Through the community, especially ang ating mga fishermen, no, na sinurrender sa ating kapulisan. At the same time, kumbaga in-inventory ng ating PIDEA dito sa Region 1 sa pamumuno ni Regional Director Joel Plaza. As of today, ngayon mayroong tayong na-recover ulit sa party ng Pagudpod. Mga isang pakete lang ito. So, more or less mga worth 8 billion na, no? More than pala yung mga na-recover na floating shabu, more than 1,000 kilos na. Ang pinakamarami nito ay sa Pangasinan, sa may bayan ng Agno, Bani at Bulinaw. More or less, ano na rin, mga 69 fishermen na ang naka-recover nito. So, hopefully, sila ay ma-recognize ng ating provincial government ng Pangasinan at saka Ilocos Sur at Ilocos Norte. So, anong plano ito na? Yung naging dati sa Ilocos Sur, no? Binigyan sila ng pabuya, no? Cash gift, incentives ng ating provincial governor, provincial government at ng PIDEA. So most probably pinag-aaralan nila ito kasi of course narinig nyo naman napakalaking recovery ito at binibigyan pansin ng ating national government, especially sa national headquarters ng PIDEA.